Maayong gabi, pag-usap mga angkol ug mga auntie. Tugutin isab ko ninyo ng mga sa katahuran. Hello po, magandang gabi po sa atin sa inyo mga kabisyo. Ayan, sa ganitong oras siguro, inaantok ka na? Bawal lang inaantok sa programa ko. Ayan, syempre mga kabisyo, pinag-usapan po natin dito ngayong gabi ay etong kung ano ang meron po sa ating bahay. Ano bang meron dyan? Gaano ba yan siya ka-komplikado? Kadami ang mga bagay-bagay, ang mga appliances sa inyong bahay. Kung mas marami kayong mga gamit, ibig sabihin mas mataas ang inyong bill sa kuryente. Diba? Ayan, at syempre mga bagay na malaking tulong po yung pinag-uusapan natin dito sa ating pang-araw-araw na mga gawain po sa bahay. Ayan, no? Pwede po yan gamit o kaya appliance sa bahay na sa tingin mo ang pinakamahalaga na dapat meron kayo. Oho. So ang mga mahalagang appliances po or gamit po mga kabisyo ay maaring mag-iba depende sa pangangailangan at lifestyle ng bawat pamilya. Ayan, gayon pa man, merong ilang karaniwang mahahalagang gamit sa bahay. Okay. So, eto na yon. Nabanggitin kanina mga kabisyo. Nabanggitin lang natin ulit, no? Refrigerator. Sabi nga nila, pag meron kang refrigerator, ang tawag dyan ay pambansang sandata. Totoo. Ayan. Eto ay mahalaga po mga kabisyo, ang refrigerator dahil para sa pag-iimbak ng pagkain at pagpapanatili ng sariwang pagkain sa loob ng bahay. Yowards! Pambansang sandata. Diba? Ito, labahan, washing machine. Nagbibigay ito ng kaginhawaan sa paglalaba ng damit at nag-aambag sa kalinisan at kaginhawaan sa buhay. Siyempre, hindi ka nagagamit ng pakang. Yung palo-palo, wala na, hindi na kailangan, di ba? Meron na nga ngayon yung automatic na washing machine Gusto ko subukan yan mga kabisyo. Oo, salpak mo lang yung mga gamit mo, mga damit mo, tapos tubig, sabon, paglabas, tuyo na. Diba? Grabe, no? Yowards, oh! Yowards talaga mga kabisyo. Eto din, siyempre kailangan natin, no? Sa kusina, mga cookware, diba? Oo, siyempre, kailangan yan sa pagluluto ng mga pagkain at paghahanda ng mga masasarap na mga meals. Meron din, electric fan. Kung medyo nakaangat-angat ka na sa buhay, edi siyempre, aircon. Eto, ewan ko lang kung meron pa ba? Television? Meron, konti na lang siguro. Sabi nga nila, meron sa likuran ni Totoy Bato. Pero hindi na siya ginagamit sa panonood ng mga Korean novela o sa ano ba dyan, no? Cellphone yung ginagamit ang mga nanonood yan ng TV ngayon ay mga angkol o mga auntie na lang. Nanonood ako ng balita. Ay nako, siyempre computer, yan, laptop. Oo, dati walis tambo lang, walis tingting. Ngayon, vacuum cleaner na. Dati okay lang, ilaw, lampara, gahera, tama ba yun? Sulo. Ngayon, kailangan talagang yung kuryente, LED na, di ba? Tubig at supply ng init. Ayan. Dati, okay lang yung hindi na kailangang malamig din Di ba? At syempre mga kabisyo, yung pinaka-importante ngayon, nakikita ko, cellphone. Yowards! Cellphone yan. Gamit yan sa bahay din Siyempre, hinahanap mo rin din yan okay. So, sinasabi natin mga kabisyo, mga modernong teknolohiya po, tulad ng smart home devices, no? Meron na nga ngayon, no? Naka-bluetooth na yung ilaw Kukontrol mo na lang yung door, di ba? Grabe talaga mga kabisyo. Ito, naranasan ko lang to pag nasa isang 5-star hotel. Yowards, oh! Pananana, no? Bagabi. Anyways, mga kabisyo, ayan, no? Sa mga kabisyo po natin na nag-comment po sa atin, no? Ito yung nakalagay po sa ating fan page.
Ayan, ang nakalagay dito ay asan na to? Para sa iyo, sa tingin mo, ano ang pinakamahalagang appliance gamit nyo sa bahay at bakit? Eto, sabi ni Alert Husilino Mabansag, takure. Takure, yung initan ng tubig. Sabi ni Sario Analisa, radyo toy. Ayan, radyo toy. Kay sige mangkog paminaw og drama nga handumanan sa usa ka awit. Ito ba yun? Ito? Handumanan sa usa ka awit. Ay nako. Anyways mga kabisyo, marami pong salamat sa lahat ng mga nakatutok. At syempre, ikaw angkol na nasa biyahe ngayon, ikaw auntie na pasahero, at sa mga pamangkin po natin nagising pa, daghang kayong salamat. Bukas na naman po tayo magsama-sama 9 p.m. hanggang 12 midnight dito lang sa Love Radio Manila 90.7. At bukas Feel Good Morning alas 5 ng madaling araw hanggang alas 8 kasama po si Uncle Dagol at si Tanya Chinita. Maraming salamat sa iyong pagtutoy dito. At gabi-gabi po yan, no? Tutoy na Love, 9 p.m. till 12 midnight. Ako na po yung magpapaalam. Ako po si Totoy Bato. Ngayong gabi, amping lagi.